So, ito guys, ang gagawin natin, ito yung sukat niya. 1 ml per kilogram body weight. So, dito tayo sa dogs. Let's proceed na sa pagkikilo sa kanila. Ganito ang itsura niya mga ka-Firmilis. Ayan. And may kasama na siyang, uy, sarap naman ng higa niya. Dropper. Ayan. 1 ml per, kita niyo ba? Ayan. 1 ml per body weight. So, let's proceed. Itsura mo! Itsura mo! Gising ka na. Magde-deworm ka na. So, ayan na. Ang ating poging taga-deworm. And mama dog. Hi, baby. What can you say? Baby? Na malalaki ng panda mo. Panda number 1. Panda number 1. Male. Male. Hello. Oh. Hello, baby. Hello, baby. Dodo. Dodo. Okay, so timbang na natin siya. Contestant number 1. Ooh. Kinabahan naman ako. Akala ko may 1 kilo na siya. 600. Okay, so. Hello. Hello. Panda number 1. Present. Present. Ayan. Sinusukat niya. So, ayan, dahil 600 ano ba yan? Grams siya. 0.60 naman yung ating dewormer. Okay, patik na natin sa kanya. Todo nyo na kay Mami Dog para bababa yung panin. Okay, very good. Next baby. Male then panda number 2. May share kami sa inyo guys. Yung pakita mo yung buntot. Yung buntot niya guys. Ayan siya. Inborn siyang ganito. Nung pinanganak siya, meron siyang parang maliit lang na dugtong. Alam niyo, parang longganisa, tapos natalian dito. Tapos pagka-uwi namin, natanggal na siya. Gusto na siyang natanggal. Kasi yung tatay niya, pangarap niya yung American Bully. So, siya na daw mag-a-adjust. Ano guys, oh. Kita niyo ba? Okay, purga na po. Na-deworm na natin sila. Hello mga ka-family! Yay! We're 1 month old na! Yay! The next video is there For today. second, the worm nila. Yan ang gagawin natin ngayon. So, let's proceed kasi gabi na. Nakalimutan ng tatay. Hindi naalala ng nanay. Ice cream, chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', ice cream, chillin'. Hello, mga family. Hello. Ang pogi ko dito. Hello, bigot. Halos 1 kilo. Ikaw. Yay! Next. Next na. Sa puto, talos 1 kilo siya? Don't touch the book. Bawal baby ko ah. Ikaw na? Oh. 600.
siya. Bilisan. Ay, 20. Sorry. Paano tong camera dito? Happy 1 month! So, hello mga families. So, today's video is 6 weeks na ating baby puppy. So, pupunta kami sa vet clinic ngayon kasi nakaschedule sila for vaccine. So, i-update din namin kayo kung anong vaccine yung unang ibibigay sa kanila at kung papayag si Doc na makakuha tayo ng video dun. So, samahan kami dun. Punta kami ng vet clinic. So, kita-kits. Bye! So, yun guys, palis na kami. Punta na kami ng vet clinic. Hindi na sila nilagay sa cage kasi masyadong malaki. Ayan. Mag-aantay tayo ng tricycle. Ayan. Tawag na tayo ng tricycle guys. So, hindi natin kasama si Mama Lab kasi may pasok siya. So, ako na lang yung nag-absent kasi mas malaki sa akin niya. Ayan, dali. Gusto kami. Pero sa Durins po. Sa Durins. Ilang araw na yan? 6 weeks siya po. Hindi pa po kumakain. Dede pa lang po. Nakaapat nga po eh.
babae po. Tapos, babae. Female po ulit. 1.5 months na ba yan? Apo. Tingin man. Male. Babae pala. Tutot. Apa? At yun guys, nakauwi kami. So, namiss nila ang kanilang nanay. Tcharam! At yun, update namin kayo sa kung anong vaccine yung binigay ni Doc. At hindi tayo nakakuha ng video dun for privacy purposes. At ang balik nila is January 10, 2021. Siyempre next year na yun. Hello mga ka-family! So, tonight, ayan, nanggaling na kanina si Habi na nagpa-inject ng mga dogs. And, ito ang kanilang mga pet record. 1, 2, 3, 4. Ayan. So, ang mga in-inject sa kanila is isang 5-in-1. And, nag-deworm na din sila. Nag-deworm na sila. And then, ayan, ito yung next schedule ng kanilang vaccine. Ayan. January 12, 2021. Ayan, next year na sila. So, see you!